Alvin, nandito tayo sa San Agustin, Candaba, Pampanga. Ito, gaganapin yung Sagala dito sa Pampanga. Dahil piyesta po, ayan po yung mga tao dito na naghihintay ng Sagala na ipaparada po mga Alvin. I-update natin para makita natin yung kagandahan ng piyesta dito sa Candaba, Pampanga mga Alvin. Kaya stay tuned lang kayo, papakita natin yung mga magagandang dilag na Sagala dito sa Candaba, Pampanga mga Alvin. Ayan, shoutout po mga nanonood dito mga Alvin. Ayan, shoutout. Ayan. Ayan mga idol. Ayan po yung mga nanonood para makita natin. Ayan, para makita po yung kagandahan ng piyesta dito sa San Agustin, Candaba, Pampanga mga Alvin. Kaya stay tuned lang kayo, update natin itong Sagala 2023 dito sa San Agustin, Candaba, Pampanga mga Alvin.
exactly where I need to be. Exceed, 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 exactly where I need to be. Exceed, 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 exactly where I need to be. Exceed, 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 exactly where I need to be. Exceed, exceed.